Hindi ako natulog buong biyahe, hindi man lang ako nakaramdam ng antok. Gabi na nang makarating kami sa Maynila. Agad akong bumaba, hinanap ang bus na galing rin sa lungsod. Mabilis ko iyong nahanap. Nanghina ako nang makitang wala ng pasahero ang nakasakay sa loob. Naabutan ko ang pababa na driver. "Manong, pwede po bang magtanong?" Pinunasan niya ang kanyang mukha bago tumango. "Ano ba yun?" Inilarawan ko ang itsura ni Mama. Sandali siyang nag-isip bago umiling bilang sagot. Hindi ako makapaniwala, pero hindi ko rin mapipilit ang driver na tumango. Kahit wala naman talaga siyang pasahero na ganoon. Napaupo ako sa kahoy na upuan na nasa gilid. Para akong hangin na nakalutang, hindi ko na alam ang gagawin. Hindi man lang ako nakaramdam ng gutom o uhaw sa ilang oras ko sa biyahe. Inilibot ko ang paningin sa terminal, iilan na lang ang tao pero hindi ko pa rin siya nakikita. Ngayon hindi ko na alam kung sa Maynila ba talaga ang punta niya. Wala rin akong pagsisisi na lumuwas ng Maynila. Ito lang ang huling magagawa ko para makatakas sa mga Andres. Kung hindi ko rin lang naman mahahanap si Mama, hindi na rin ako babalik sa hasyenda. Doon ako lumaki kaya hindi ako sanay na lumayo lalo na't ngayon mag-isa na lang ako. Hindi ko namalayan na umiiyak na ako. Marahan ko iyong pinunasan. Sinubukang kalmahin ang sarili. Ang sikip ng dibdib ko ay hindi ko maipaliwanag. Wala akong kakilala rito, hindi ko na alam ang gagawin. Sa mga oras na ito, tahimik kong tinanong si Mama. Sa lahat ng pwede niyang iwan, ba't ako pa? Pwede naman siyang lumayo na kasama ako, hindi ako magiging pabigat. Kung kailangan kong magtrabaho para may panggastos kami, gagawin ko. Gagawin ko ang lahat basta huwag niya lang akong iiwan. Ang matagal kong kinatatakutan ay nangyari na. Pinunasan ko ang luha kahit humihikbi na. Nilibot ko ang paningin sa paligid. Natatakot ako sa maaaring kakahantungan ko sa ganitong klaseng lugar. Hindi ito ang lugar na nakasanayan ko. Tumayo ako, inayos ang sarili. Hindi ko alam kung saan ako patungo ngayon. Hindi ko alam kung anong oras na. Siguro ay maghahating gabi na dahil sa nakasarang mga tindahan. Lumabas ako ng terminal, iilan na lang ang sasakyan na dumadaan. Ito ang unang beses na nakatapak ako sa ganitong klaseng lugar, hindi ko tiyak kung ano dapat ang mararamdaman. Habang nandito ako, susubukan ko pa ring hahanapin si Mama, iyon ang huling bagay na susukuan ko. Habang naglalakad sa gilid ng daan, agad kong namataan ang makakasalubong na grupo ng mga lalaki. Nakita ko ang pagturo ng isa sa akin sabay bulong sa isang kasamahan. Tinalaw ako ng kaba lalo na nang wala nang dumadaan na sasakyan. Pinagalan ko ang paglalakad hanggang sa tumigil na ako. Papalapit sila sa akin kaya mas lalo akong kinabahan. Hindi ko natinignan ang kalsada na diretsyong tumawid. Saka ko lang napansin ang papalapit na sasakyan. Hindi ko na nagalaw ang katawan hanggang sa tuluyan iyong bumangga sa akin. Agad kong naramdaman ang sakit pagod na kanina lang ay hindi ko naramdaman. Ang paglagpas ng sasakyan sa akin ang huli kong nakita bago nawala ng ulirat. Puting bagay ang una kong nakita sa pagbukas ng mata. Sara. Bago ko pa matignan ang may-ari ng boses, muli akong dinalaw ng antok. Nagising ako na nasa loob na ng isang kwarto. Blanko ang isip ko habang inililibot ang paningin sa paligid. Matagal bago ko naalala ang mga nangyari. Akmang gagalaw ako nang may pumasok sa kwarto. Mabilis siyang lumapit sa akin nang makitang gising ako. "Are you okay?" Sandali akong napatitig sa kanya bago na iproseso ang taong nasa harapan ko. "Isaak." Walang boses na pagtawag ko. Mabilis siyang kumuha ng baso ng tubig na nasa gilid ng kama. Pinainom niya ako bago niya iyon inilapag sa gilid. Lito siya habang tinitignan ako, hindi makapaniwala. "What brought you here?" Umiling ako, walang planong sabihin sa kanya ang mga nangyari. Kung sasabihin ko, maaaring iyon ang magtulak sa kanya para sabihin sa mga Andres kung nasaan ako. "Huwag mong sabihin sa mga Andres na nakita mo ako," kinakabahang sabi ko. May koneksyon siya sa mga Andres kaya maaaring magsumbong siya na nandito ako. Mas lalo siyang nalito, hindi na alam ang isasagot. "But," mahigpit kong hinawakan ang kamay niya. Natigilan siya dahil sa ginawa ko. "Nagmamakaawa ako, Isaak," mahinang sabi ko. Napatitig siya sa akin bago tumango. Hindi kagaya kanina, wala na ang lito sa kanyang mga mata. "Okay, his answer comforts me." Napasandal ako dahil sa ginhawa.
wala akong ibang maaasahan sa mga oras na ito kung hindi si Isaac. Hindi ako sigurado kung tama bang magtiwala sa kanya. Pero iyon na lang ang tanging magagawa ko. Gulat ako nang makita kitang nakahandusay sa daan. Hindi ako nagsalita na natiling nakatitig sa kawalan. "You look pale. For sure you're hungry." Umiling ako. "You slept for almost 2 days, Sarah." Napatingin ako sa kanya, bahagyang nagulat. Kung 2 araw na akong tulog, 2 araw na rin akong nasa Maynila, hindi pa nahahanap ng mga andres. "I immediately brought you here when I found you unconscious," kwento niya habang hinahalo ang lugaw. "Ikaw ang nakabangga sa akin." "No." Tumakas ang lalaki na nakabangga sa'yo. Marahan akong tumango sa impormasyon na sinabi niya, iyon rin ang huli kong nakita bago nawala ng malay. Inabot niya sa akin ang lugaw. Dahan-dahan ko yung sinimulan kainin. Pinapanood niya ang bawat galaw ko. Matapos ng party sa mansyon, hindi ko na siya nakita. Siguro ay sumabay siya sa pag-uwi sa mga kaibigan niya. "Anong nagawa ng mga andres sa'yo?" he asked suddenly. Sinulyapan ko siya, nagtaka dahil sa naging tanong niya. "Hindi mo ba tatanungin kung anong nagawa ko sa kanila?" He shook his head firmly. "There must be a reason for you to be scared like this." Pinasadahan niya ako ng tingin. Natahimik ako. Nanatili ako ng 1 araw sa hospital para sa obserbasyon ng doktor. Gustuhin ko mang makalabas para makahanap ng matutuluyan, hindi ako pinabayaan ni Isaac na magawa iyon. "What's your plan?" tanong ni Isaac habang naglalakad palabas ng hospital. "Magre-rent ako ng matutuluyan. Maghahanap ka pa." Tumango ako. "Wala akong alam sa mga sasakyan dito, magtatanong na lang siguro ako." "Be with me, Sarah." Napalingon ako sa kanya. Tumigil siya sa paglalakad kaya napatigil na rin ako. "I have a room space in my condo, you can stay there." Agad akong umiling sa kanyang suhestyon. Sa 1 araw ko sa hospital, hindi niya ako pinabayaang magbayad ng bill kahit anong pilit ko. Masyado na siyang maraming naitulong sa akin. "Huwag na. Makakahanap naman siguro ako ng matutuluyan ngayong araw. Mahal ang rent dito sa Maynila, siguro 15,000. Hindi ako sigurado kung niloloko niya ako. Masyado iyong malaki, hindi naman hotel ang tutuluyan ko." Nanliit ang mata ko sa sinabi niya. "Masyadong mahal yun pero kung wala ng iba ay siguro doon na lamang ako. Makakabayad ako sa unang buwan gamit ang pera na iniwan ni Mama, maghahanap ako ng kahit anong mapagtatrabahuan para makabayad sa 2 buwan. Ang plano na makapag-aral ay parang maaantala pa yata. Makakaya ko naman sigurong bayaran ang 15,000, mahinang sabi ko, nag-iisip na kung saan pwedeng makapagtrabaho. "My condo is located in a exclusive building. Kung pakalat-kalat ka lang sa daan, mabilis kang mahahanap ng mga andres." Natigil ako sa pag-iisip dahil sa kanyang sinabi. Muntik ko nang makalimutan ang bagay na iyon. Nandito nakatira ang magkakapatid, posibleng bumalik iyon sa Maynila para mahanap ako. Magiging madali ang paghahanap dahil siguradong maraming kilala rito. Andres is known for being ruthless. Lalo na ang 2 magkapatid. "I hope you know that." Natahimik ako. May punto siya pero marami na siyang naitulong sa akin. Tumingin ako sa kanya. "Sige pero magbabayad ako sa'yo." Mahinang sabi ko. Umismid siya, hindi nagustuhan ang ideya ko. "There's no need but if you insist, then fine." Sabay kaming naglakad sa parking lot kung nasaan ang sasakyan niya. Nag-usap kami buong biyahe tungkol sa pagbayad ko sa kanya. Ayaw niya sa ideya pero wala siyang magagawa. Nalula ako sa taas ng building, diretsyong pumasok sa parking lot ang sinasakyan namin. Sabay kaming lumabas at umakyat ng building. Tahimik akong sumasabay sa paglalakad ni Isaac hanggang sa tumigil siya sa harapan ng kondo kanyang kondo. Itinuro niya ang kwarto na tutuluyan ko nang makapasok. Masyado yung malaki kaya hindi ako sigurado kung sapat ba ang ibabayad ko sa kanya. Lalakihan ko ang bayad sa kanya. Kaya kailangan kong magtrabaho para makabayad, para na rin matustusan ang pangangailangan ko. Maghahanap rin ako ng universidad na may mababang tuition fee. "What's your plan for tomorrow?" tanong niya habang nakasandal sa ng pintuan. Nilengon ko siya sa kanaupo sa kama. "Maghahanap ako ng trabaho." "I can help you." "Huwag na. Makakahanap naman siguro ako." Agad na pagputol ko. "Wala ka bang trabaho bukas?"
Tinitigan niya ako bago huminga ng malalim. I have but I will be back in the afternoon. Dahan-dahan akong tumango. Inayos ko ang gamit ng lumabas na si Isaac. Mabibilang lang ang mga damit na nadala ko. Maaga akong nagising kinabukasan. Hindi ako masyadong nakatulog dahil sa iniisip na plano rito sa Maynila. Akala ko itulog pa si Isaac pero paglabas ko, nadatnan ko na siyang nasa kusina at nagluluto. Good morning. He smiled at me. I smiled back. Good morning. Anong oras ka aalis? Tanong ko at naupo sa stool. 7 a.m. Tumango ako. Kapag nakaalis siya saka na rin ako aalis. Mahihirapan ako sa paghahanap ng mapapagtatrabahuan. Dahil nasa hasyenda ang mga papeles ko. Pero siguro naman may mga trabaho na tumatanggap kahit walang papeles. If you need help just call me. Wala akong cellphone. Tumakbo siya sa kanyang kwarto nang makabalik ay inabot sa akin ang isang cellphone. Hindi ko matatanggap yan. Isipin mo na lang na hiniram mo yan sa akin para you can call me anytime. Bakit naman ako tatawag sa'yo? If you need help, I'm just one call away. Hinintay kong makaalis si Isaac bago ako makaalis. Pinigay niya sa akin ang card key bago siya tuluyang umalis. Tinandaan ko ang bawat daan na aking dinadaanan. Dala ko ang cellphone kaya kapag naligaw man ako, matatawagan ko si Isaac. Suot ko ang isang ball cap, hindi ko pa rin maiwasang kabahan, dahil posibleng makasalubong ako ng mga taong pwedeng dumakip sa akin. Pumasok ako sa isang fast food chain para magtanong. Nabuhayan ako ng loob ng may bakante pero nabigo nang malamang kinakailangan ng papeles. Ilang beses akong nagtanong sa mga fast food chain pero nabibigo. Kung dala ko lang ang mga papeles, kanina pa sana ako nakahanap ng trabaho. Habang naglalakad, nililibot ko rin ang paningin. Kahit nasa syudad na, nagbabaka sakali pa ring makita ko si Mama. Simula ng mga nangyari, ramdam ko ang butas sa puso. May kulang na hindi ko alam kung paano punan. Kung kinakailangan kong libutin ang buong syudad ay gagawin ko, mahanap lang si Mama. Kung alam ko lang na iiwan niya ako sa araw na iyon, sana hindi na lang ako umalis patungong mansyon. Para kung aalis man siya, wala siyang magagawa kundi ang isama ako. That thought haunts me every night. I always end up crying and blaming myself for not staying by her side that day. I have come to that point when I beg him to bring her back to me. She's everything. I have nothing to lose anymore because I just lost my everything few weeks ago. Ilang linggo ang lumipas wala akong nakita kahit anino ni Mama. Mababaliw na yata ako. Wala akong ideya kung nasaan man siya ngayon o totoo bang nasa syudad siya. Dahil sa madalas akong wala sa sarili, nalaman rin ni Isaac ang dahilan kung bakit ako nandito sa Maynila. Maliban na lang ang tungkol sa mga Andres. Ang tanging alam niya ay kung sino ang hinahanap ko. Tinutulungan niya ako pero palaging bigo. Tuwing sa Sabado sa Kalinggo namin nililibot ang iba't ibang bahagi ng Maynila para mahanap lang si Mama. He's been good to me so I trusted him. Wala na akong ibang kilala na malalapitan dito kung hindi si Isaac. Hindi niya ako binigo sa pangako niyang hindi ipagsasabi sa mga Andres na kasama niya ako. Ilang linggo ang lumipas, walang lumapit o dumakip sa akin. Hindi ko pa rin maiwasan ang kabahan kapag lumalabas ng kondo, dahil maaaring may tauhan sila na pakalat-kalat. Ang tanging magandang nangyari sa akin sa mga nakalipas na linggo ay nakahanap ako ng trabaho sa isang karinderia. Hindi man kalakihan ang sweldo, mabuti na rin kaysa wala. Medyo malayo iyon sa kondo kaya isinasabay na ako ni Isaac sa umaga saka sinusundo kapag gabi. Sa sitwasyon ko ngayon, natuto akong ipagpasalamat ang mga maliliit na nangyayari sa akin. Hindi pa man nangyayari ang mga gusto ko ay ayos lang. May tamang oras doon at maghihintay ako. Sabado ngayon kaya kasama ko si Isaac sa sasakyan, maghahanap muli. Nasa bintana ang mga mata ko sa buong oras na paglilibot. Minsan ay bumababa kami para mapasok ang isang eskinita. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na kaming nabigo. Ramdam ko ang bawat kirot ng puso ko sa tuwing natatapos. Ang araw na wala man lang kaming nahanap. Hindi ko narinig na nagreklamo si Isaac sa paghahanap namin. Kaya wala akong karapatan na sumuko na lang. Pasensya ka na kung nadamay ka pa sa paghahanap ko, mahinang sabi ko habang nakatingin sa bintana. He laughed a little. It's okay. Wala naman akong ginagawa. His voice is soft.
I suddenly remember someone. My heart hurts when suddenly an image of him pops my mind. Marahan kong isinandal ang sarili sa bintana at inabala na lang sa pagtingin sa labas. I got some news. Sumulyap ako sa kanya na agad ibinalik ang mata sa daan. Daniel is getting married. Natigil yata ang paghinga ko sa kanyang sinabi. I just heard that from my office mates. I'm not sure if that is true but there's a possibility. I should be happy. Hindi naman kakalat kung walang katotohanan, lalo na kapag Andres. Sumulyap siya sa akin siguro nang mapansin ang pagtahimik ko. Agad na akong nagsalita para mawala ang ideya na namumuo sa isip niya. Mabuti naman. Kailan daw? Sinubukan kong magtunog interesado. I'm not sure but maybe next month. Tumanggaw tango ako na maliit na ngumiti. I should be happy. This what I wanted, even before when he's with me. I can still remember how I picture him with his wife before. Now, it's going to happen. I can't wait to see him together with his wife, even from afar. Kagaya na lang ng nasa isip ko dati, hindi nagbago ang tingin ko sa babaeng mapapangasawa niya. Ramdam ko ang pagsikip ng dibdib ko. Ang namumuong bukol sa lalamunan. This pain I'm feeling right now will fade eventually. I should just trust the process. Wala na akong ibang pagkakatiwalaan kundi ang sarili ko tungkol sa nararamdaman ko. Walang pinagbago sa mga nakaraang linggo, bigo pa rin kami sa paghahanap. Pagod ako nang makauwi kaya nang makapasok sa kwarto, agad ding nakatulog. Kinatok lang ako ni Isaac nang maghahaponan na. Nakatulog ako, pasensya na. Ako na sana yung nagluto, nahihiyang sabi ko. Ngumiti lamang siya na upo sa katabi kong stool. It's okay. You look exhausted earlier. Hindi lang ako masyadong nakatulog kagabi. Oh, I see. Nagpatuloy kami sa pagkain. Nang matapos, nagpresinta na akong maghuhugas ng plato. Nananatiling nakaupo si Isaac sa stool, tinatanaw ako. Maybe we should get some help from the authorities. Mabilis akong umiling sa suhestyon niya. Pinag-uusapan namin ngayon ang tungkol sa paghahanap kay Mama. Hindi pwede. Natigil ako sa ginagawa para lingunin siya. Tinitigan niya ako bago siya tumango, hindi na tinanong pa ang dahilan ko. Nang makapasok sa kwarto, dumiretso ako sa banyo para maligo. Tinuyo ko ang buhok bago nahiga. Siguradong hindi na naman ako makakatulog, lalo na dahil sa nakatulog kanina. Wala sa oras ang bawat pagtulog ko simula ng pagdating ko rito sa Maynila. Hindi ko alam kung naninibago ba ako sa lugar o dahil sa palaging pag-iisip tungkol kay Mama, o maaari ring pareho. Kahit ipikit ko ang mata, ang utak ko ay naglalakbay. Huminga ako ng malalim at kalaunan rin ay nakatulog. Nagising ako dahil muli sa parehong panaginip. Pinunasan ko ang luhang bumuhos ang namuong pawis. Malamig ang kwarto pero pinagpapawisan ako. Sinulyapan ko ang orasan sa gilid ng kama, alas dos na. Sigurado akong hindi na ako makakatulog pa. Tanging ang lampshade lang ang nagbibigay ilaw sa buong kwarto. Tumayo ako, hinawi ang kurtina, bumungad sa akin ang tahimik na daan sa ibaba. Kahit wala ng mga sasakyan, kumikislap pa rin ang mga ilaw ng mga estruktura sa ibaba mula rito. The city looks at peace after the long day. Malaki ang kaibahan ng syudad sa hasyenda. Tahimik ang hasyenda habang ang syudad ay puno ng busina ng mga sasakyan, tatahimik lang kapag gabi na. However, it gives me peace. Naupo ako sa gilid ng kama. Tinanaw ang sa ibaba. I hugged my knees silently. As much as I want to go back to the life that I used to, I can't. I just can't, especially of what happened. Maybe if I can find her, we will continue our life in a place that will bring peace to the both of us. Hindi sa syudad, hindi sa hasyenda. Hindi ko maisip na bumalik sa hasyenda para lang ipagpatuloy ang buhay na naiwan ko. Kung babalik man ako roon, sigurado akong hindi ko rin maibabalik ang buhay na mayroon ako dati. Dahil sigurado akong dadakpin ako ng mga Andres. Hindi sila magpapadala ng mga tauhan sa lungsod nang wala lang, lalo na't pinamunuan pa ng panganay na Andres. I suddenly questioned Mama about the rumors that I heard before. The housemaid said she seduced Don Arman. Kung totoo man ang bagay na iyon, nahihiya na ako sa mga Andres lalo na sa Doña. She welcomed me with wide arms and treated me well.
Kung alam niyang gagawin ni Mama ang bagay na iyon, tatanggapin niya kaya ako sa mansyon. Siguradong hindi ako makakatapak man lang sa mansyon kung alam niyang posible iyon. I don't know what to believe anymore. Mama is happy when my father is still alive, I guess. Kung hindi siya masaya, hindi ako mabubuo. Pero paano kung aksidente? That thought hurts me. Wala akong narinig kay Mama tungkol kay Don Arman kaya hindi ko alam kung ano ang papaniwalaan ko. I'm a spitting image of her. Madaming nagsasabi na sa kanya ako nagmana, simula sa pisikal na anyo galaw. Ang isiping nagawa niya ang bagay na iyon sa mga Andres ang nagpapanghina sa akin. Idagdag pa ang pag-antala ng kasal ng panganay na anak, ilang linggo akong nagtuturo sa senyor ito pero wala akong narinig tungkol sa pagpapakasal. Sobrang bilis ng mga nangyari. Nagtuturo lang ako sa araw na iyon, natagpuan na lang ang sarili na tumatakbo pa uwi. Umiiyak na naghahanap sa lungsod. Kung magkita man kami ni Mama ngayon, hindi ko alam kung ano ang una kong itatanong o gagawin habang kaharap siya. Pero sigurado akong kung magtatanong man ako sa kanya, hindi na tungkol sa isyu sa mga Andres. Kundi tungkol sa dahilan niya sa pag-iwan sa akin. I bit my lower lip to hold a sob. I didn't bother to wipe it. Ipinatong ko ang baba sa tuhod at tahimik na tumitig sa daan na nasa ibaba. Hindi na ako nakatulog pa. Nang sumikat na ang araw, lumabas na ako ng kwarto. Wala pa si Isaac, siguro ay natutulog pa. Dumiretso ako sa kusina para magluto ng almusal. Linggo ngayon kaya muli na naman kaming maghahanap. Saktong pagkatapos ko magluto ang paglabas ni Isaac sa kwarto niya. Gulat siya nang makita ako na naghahanda sa lamesa. Ngumiti ako. Good morning. Tapos na akong maligo kaya nang matapos kaming kumain, umupo na lang ako sa sala para hintayin si Isaac na naliligo pa. Mabilis ang kanyang kilos, mukhang hindi pa nagsuklay nang ayain akong umalis na. Tumawa ako. Huwag kang magmadali, maaga pa naman. He only smirked and went inside his room again. Pagkalabas niya, maayos na ang kanyang buhok. Tumayo na ako nang muli niya akong ayain. Sabay kaming lumabas ng kondo. Wala ka bang gagawin ngayon? He glanced at me as he combed his damp hair with his fingers. Wala naman. Baka may gagawin ka, pwede namang ako na muna ang maghahanap. No, I'll be with you. Pumasok kami sa elevator. Nang makababa bahagya akong yumuko nang makita ang iilan na mga tao sa tanggapan. I'm wearing a cap that almost covers my face. Hindi ko kilala ang mga tao dito kaya maaaring isa iyon sa mga tauhan ng mga Andres. Pagkalabas ng building, may nag-abot ng susi kay Isaac. Iginiya niya ako papasok sa sasakyan bago siya nagtungo sa driver's seat. Sinimulan namin ang paghahanap. May iilan kaming parke na vinyl ikan, nagbabaka sakaling nandoon si Mama. Hindi na ako nagulat nang mabaygo kami. Buong oras na nasa bintana ang mga mata ko. Kahit na nag-uusap kami ni Isaac, nandoon pa rin ang tingin ko. Tumigil ang paghinga ko nang makita ang pamilyar na likod ng babae. Kahit malapit na ang gabi, hindi ako pwedeng magkamali. Maraming tao ngayon sa parke. Nanlalamig kong hinawakan ang braso ni Isaac para ipatigil ang sasakyan. Agad niyang nakuha ang ibig kong sabihin. Tumigil ang sasakyan. Mabilis akong lumabas, naglakad patungo sa babae. Hindi pa ako nakakalapit nang may bumangga sa akin. Halos mawalan ako ng balanse, mabuti na lang agad akong nalalayan ni Isaac na nasa likuran. Agad kong ibinalik ang tingin sa pwesto ng babae kanina na agad kinabahan nang makitang wala na ito doon. Hindi pwede. Tumakbo ako patungo sa pwesto pero wala nang nakita pa. Tinignan ko ang mga mukha ng bawat nakakasalubong ko. Rinig ko ang pagtawag ni Isaac sa akin. Nalibot ko na ang buong parke pero hindi ko na siya nakita pa. Sigurado akong si Mama iyon. Dapat ko siyang mahanap, sigurado akong nandito lang iyon. Muli kong nilaybot ang parke, hindi pinatawad ang ibang taong naiistorbo ko na. Natigil lang ng hilahin ni Isaac. Sarah, he called. Tiningala ko siya. Si Mama yon. Nakita ko. Uminga siya ng malalim bago marahan na umiling. Gusto kong paniwalaan niya ako, dahil sigurado ako sa nakita ko. Hindi ako pwedeng namalikmata lang. Maybe it's just a mistake, he said softly. Umiling ako, determinado sa nakita. Maniwala ka, halos magmakaawa na ako. Napayuko siya bago tumango. I believe you. Nabuhayan ako ng loob sa sinabi niya.
kahit gabi na, tinulungan niya akong maghanap sa buong parke. May pagkakataon pang lumagpas kami para makasigurado. Sa huli, bigo ako. Naupo ako sa gilid, agad tumabi si Isaac sa akin. Inabot ang isang bote ng tubig. Tinanggap ko iyon ngunit hindi ininuman. Siguro ay talagang mali ako. Marahan akong napapikit, pinipigilan ang pagsabog ng emosyon. Ang malala pa ay nandami ako ng ibang tao. I'm sorry, mahinang sabi ko. Nilangnan ko siya. He smiled at me. Why are you sorry? I believe you. Ramdam ko ang pag-init ng pisngi, nahiya dahil sa pinagsasabi kanina. He sighed as he stood up. Come on, let's drink. Maglalasing. No, let's just chill. Tumayo na ako. Sabay kaming naglakad patungo sa kanyang sasakyan. Pinagbuksan niya ako bago umikot sa kabila. Malapit lang ang sinasabi niyang bar. Hindi kalayuan sa pinanggalingan namin. Ipinark niya ang sasakyan bago kami sabay na bumaba. Sa labas pa lang, kita ko na ang iba't ibang kulay ng ilaw sa loob. Labas-pasok ang mga customer na halatang may mga kaya sa buhay. Mayroong bar sa lungsod pero hindi ganito kalaki. Madalas pinupuntahan ang bar kapag may mga kaarawan doon, pero iba yata dito. Kagaya ng sabi ni Isaac kanina, pumunta kami dito hindi para maglasing kundi para makapagpahinga. May dalawang lalaki sa gilid ng entrance. Tinanguan ito ni Isaac bago ako ay nalalayan papasok. Maraming tao pero hindi masyadong masikip ang daan dahil na rin siguro sa laki ng bar. Malaki ang kaibahan ng damit ko sa mga damit ng mga tao rito. Angkop ang damit nila sa ganitong lugar, ako lang ang naiiba. Ilang minuto pa kami sa loob, agad na may bumati kay Isaac. Ang kanyang kamay ay bumaba na sa kamay ko, na kanina lang ay nasa palapulsuhan. Nananatili akong nasa likod niya. What's up? Mabilis silang nagbatian bago ako muling dinala ni Isaac. Ang ilaw ay medyo nakakahilo. Tumigil kami sa upuan na pie cut ang porma na nasa sulok, malayo yun mula sa entrance. Una siyang umupo bago ako tumabi. Inilibot ko ang tingin. Nahagip ng tingin ko ang katapat namin na naghahalikan. Bahagyang nanlaki ang mata ko bago iniwas ang tingin. Are you okay? Tanong niya, walang alam sa nakita ko. Tumikim ako bago tumango, hindi na komportable dahil sa nakita. Nakita ko kung paano siya napasulyap sa pwesto na natingnan ko kanina. Slowly, his mouth formed into an O, before he chuckled. Iniwas ko ang tingin sa kanya, bahagyang naramdaman ang pag-init ng pisngi. Get a room. Nalunod ang kanyang boses dahil sa pinapatugtog ng bar. Akala ko'y hindi iyon narinig ng sinigawan niya nang marinig ko ang malakas ng tawa sa bandang iyon. Shut up! Who's the new girl? Papalapit ang boses ng isang lalaki. Sinulyapan ko iyon. Nakitang siya ang lalaki na mayroong may kahalikan kanina. Stop asking, you're making her uncomfortable. Sandali silang nag-usap bago ito umalis. Nagtawag si Isaac ng waiter para maka-order. My usual order and a lady's drink for her. Ilang sandali lang, inilapag din ng waiter ang mga inumin sa harapan. Muling bumalik ang waiter na binigay sa akin ang isang asul na inumin. Thank you. Sumimsam ako doon bago inilibot ang tingin. The song made me relax unexpectedly. Sumandal ako sa upuan saka sumimsam sa inumin. May bumabati kay Isaac sa tuwing may dumadaan sa banda namin. It looks like he's really known in this kind of place. Halatang madalas pumupunta dito. Habang umiinom, pumasok sa isip ko ang nangyari kanina. It really looks real that I thought it was her. Gusto ko mang paniwalaan ang sarili pero siguro tama rin si Isaac na nagkamali lang ako, ilang oras kaming naghanap sa buong parke pero bigo. Pang ilang linggo na namin na paghahanap to pero wala man lang pagbabago. Nasa gitna ako ng pag-inom nang bigla akong hilahin ni Isaac patayo. Mabilis kong nilapag ang inumin dahil sa gulat. Bago pa ako makapagtanong sa kanya, dinala niya na ako papalayo roon. Hindi patungo sa labasan ang tinatahak namin kundi patungo na sa likuran na bahagi ng bar. Where's the fire exit? Tanong niya sa isang waiter na nakasalubong namin. Nandoon, sir. Tinuro nito ang isang pintuan na malayo sa amin. Paulit-ulit na napamura sa Isaac kasabay ng paghigpit ng hawak niya sa akin. Hindi ko alam ang nangyayari. Nagulat ako nang mabilis siyang naglakad patungo sa isang pintuan. Pumasok kami doon saka ko lang napansin na banyo iyon ng mga babae.
Hinaila niya ako papasok sa isang cubicle. At isinara ang pintuan. The cubicle is too small to accommodate both of us. I can almost hear his heavy breathing. Anong nangyayari? Ngayon lang ako, nakapagsalita. Nilangon niya ako bago umiling, hindi sigurado kung sasabihin ba sa akin. The Andres are here, it's almost a whisper but it's enough for me to hear. My heart made a loud thud when I processed what he said.